Boses Tagabos, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Chiquitang chiquititang tang tang que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que ping. Chiquitang chiquititang tang tang que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que ping. Chiquitang chiquititang tang tang que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam. Marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Lunes na naman ngunyan, petsa 9 kang Nobyembre. Si Taon 2020 ang pagpaabot minin pagpagirumdom na sana po sa paghampang niyato kan kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Dagos kitang mga sa tahaw na ini kan sunod-sunod ng kalamidad na sa tuyang pinaghampang surusimana na baga ini. tepe tepe tam pam. What is happening? Chiquitang Dahil tabi magpuknat sa panarig pakimaherak sa amang Diyos. bang que ping. Ano man tabi ang kasiributan, dapat mahal na Diyos enot sa gabos. Sagkod na naman kitang alas 10:30, tingog Kanbanwaan. Te gustará por Katuwang tadyan ang Mega Force Patrol. no tiene pegas porque Sa luwas, sa 1st District si Compadreng Jomar Bien, sa 3rd District si Pading Jimmy Nasalita, también así. sa 3rd District o kaya sa 2nd District si Al Armario sa kuyang mga compadres. And siyempre, katuwang dyan si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Burse Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata, Technical Control Bunjing Tanay. Si la conoces te gustará. Sa Newsroom Production Research si News Director Edwin Peralta, katuwang dyan si News Manager Mardela. Sa IT naman si Mark Siand Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Gústame. Si Pio Fernandez, good morning sa gabos na nakaantabay man dyan sa bilog na probinsya kan Catanduanes. Stano. Pwede ka mo mag-text sa kuya man na mga number 0961 759-0888 sa Smart 0961 759-0888 sa Globe 0926 0156-020 0926-0156-020. Good morning Ligaspi, ano daw kung igong paradangog madyang kadakul baga kasubago? Takulong baga ito? Natayan ta warara na. Kulon baga kasubago? Sana yaong kamuday naghali. Albay, yuman, siring mantabi, maray na aga. Buda po sa mga paraan tabay man yan sa daraga, pati na po sa pig-abot kan sa muyang persa sa laog kan Kabikolan, ibaging sunasaluas kan si Rayon 5. Hello, good morning. Hello, sir. Good evening. Good morning po, si Isay Tabi ini. Hello, sir. May concern lang po ako. Si Isay po Tabi ini. Hello. Hello. Ayun, sige. Sige taba no, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas, yung mga nakaantabay mantabi sa DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Paki-share, paki-like tabi, paki-share, paki-like kan sa tuyang broadcast ano. Sige, diretso na kita ta limitado po. Ma-absorb pa kita kan gabos. Ans, maray na aga, please go ahead. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga paraan tabay. DOH COVID-19 update. Sa laog din 197 pinag-test, Sir Pio. Sa bilog na Riyon Bicol, 40 ang bagong nagpositibong kaso ng COVID-19 sa Region 5. Ang breakdown kini Sir Pio, saro sanaan ay record sa Albay, solamenteng sa Banwaan nin Daraga. Sa Camarines Norte, Iguanin Anom, partikular na ang tulo sa Daet, Tigsararo sa Basud, Labo as Vincents. Sa Camarines Sur, 25 naidagdag na kaso ng COVID-19. 11 kainian sa Iriga City, Anom sa Naga City, 2 sa Pili asin Tigsararo sa Bato, Buhi, Nabwa, Pasakaw, Ragay asin Tigaon. Sa Masbate, Iguamanin duwang na irehistro sa Milagros asin Anom, na irehistro sa Sorsogon, Tuluan Donsol, Duwan Sorsogon City asin Saro ang Matnog, mantang ang Catanduanes, dain na i-record na bagong kaso ng COVID-19.
Maski na nga ni Sir Pio, wala ni na-record na fatality o kaya COVID-19 case, di na bago sa syudad kan Legazpi. Igwaman ni na-record na sarong COVID fatality sa syudad kan Legazpi and sa Sorsogon. Mientras tanto, 14 na bagong recorded na recoveries region-wide. Kung isusumahon ta na report ka na DOH Bicol Sir Pio, 282 o kaya 2,821 ang total recorded cases kan COVID-19 sa Kabicolan, mantangan aktibong kaso ta is 540. Pero Sir Pio, Piraso positive sa Albay, saro lang Sir Pio. sa ina munisipyo. Banwaan kan talaga. Piraso pinag-test sa Albay. Pinagkaaglang digdi Sir Pio, si negative result, 7 lang ang negative sa Albay, pero sa Legazpi, 25 ang big test, gabos negative. Yan, di at least magayon ang porsyentahe magayon ang porsyentahe ta kuan kung sa 7 pinag-test sa Legazpi puro negative magayon ta 0 kita. Sa Albay po itong 7 Sir Pio. 7 sa Albay, 7 nag-positive saro sana. Roger to that. Sa Legazpi pira 25 ang pinag-test, gabos negative. yan kagayon. 25 ang pinag-test pero saro daining nag-positive. Yes po, apo. Magayon. Sige, at least arog kayan ang trend nagbagsak bigla so trend. Pababa. Yes. Sige. Then tayo Sir Pio, ang update and the monitoring ng social media team, Ans Galero, DCGB. Salamat Salamat sa mahal na Diyos. Downward trend kita sa Legazpi. Saro sa naa nag-positive sa Albay. Diyan sa Daraga, sa Legazpi 25 ang pinag-test, puro negative. Salamat. Dumang kita sa Primer Distrito kan Albay. Si kumpadreng Jomar Jen, Pading Jomar Marhay Naga, please go ahead na. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Ipig na basol kan na gobyerno kan malilipot sa daing pakinabang na tinampo na nagsusukpon sa Barangay Calbayog asing Kanaway ang pagragasa ni Baybay Dugi sa sentro kan malilipot hali sa salog, partikularmente apektado ang Barangay 4 asin Barangay 3 na nagkausa tangani na mismong antulay sa sentro kan malilipot iyo anday maagihan na matapos ang bagyo dahilan sa binabawan ini kan ragpa hali sa kabubuldan na kunsain tabi pade ang ragpa na may kasabay na dugi. Nagralaog man sa mga residente sa gilid kan salog sundo sa sentro kan Banwaan kan malilipot. Ini ang naging pahayag ni Mayor Rolly Bolante kan malilipot matapos na maobserbaran na sugabos na yaon dumana baybay iyuan sa iyang pagbuna hali duman sa bulod na tinupag na ginibuan ng tinampo. Dahil ta bakuman arog kay ni anang nangyari kan mga nakalihis na panahon digdi sa sentro kan malilipot kan ipa-inspeksyon kan alkalde ang tinampo susok sa alkalde nagluluwas na kakulang porsyon na kan tinampo na ginastusan in 100 million pesos ang napunas so iba natambunan kan landslide so iba iyo mismo ang iinoson pa ibaba susok sa alkalde. Ini ang haloy niya ng pinagtatakutan asing haloy niya naman ang pinaghahagad na aksyon sa mga gobernantes sa lado sa itaas na parte ng gobyerno na i-rehabilitar ang bulod asin bako na ipadagos pa ang pagpakaray kan tinampo. Sa iyang sinabi na dakulaan magiging epekto kaini sa mga maabot na aldaw naging ehemplo na nga ni ang nangyari ka nakalihis na bagyong Rolly na subulod lalo pang nakalbo dahilan sa ibinurulos pa ibaba sa mga kahoy pati na mismo sa tinampo na natakras na naman duman sa bulod so dakulang porsyon. Roger. Big sabi kan alkalde na siguro niya na dapat na mag-aksyon ang mga nanunungdan na i-rehabilitar ang bulod sa tanumang ginari ang bulod pabayaan na itong tinampo dahilan sa lalo pang distrosan maabot kaini sa malilipot sa mga masunod na panahon. Roger. Yun na po bagay ni so halita ng pagapunan ko na ma-rehabilitate ining napuksa natin na po kami. Nakusay, yun ang big papara nangyari na din sabi
kung saan, maabot sabi ko nga ni, pag maabot ang panahon, na yan magiging kakulaw na problema kang panuanin malilipot. Ini pagrasa inin daga na kung saan talagang yun na po naning nakadanyar kang dikit sa population area na ruminagasa so katakot-takot na bulyong daga ilugi pagkasabay na sa mga kahoy-tabi. So ini tabi dapat na pagapunan ko tabi sa mga opisyalis na sa kaitasan na ini tabi dapat matawagin ang kulang atensyon na may rehabilitate tabi ang bulod na iniyo. Nakasay pa makutay niyo na isip na po sito tabi ang munisipyo yung mga nilipot. Sig pag-arusin ni mga kasabitan. Si Mayor Oli Bulante sa pakikipag-ulay sa DCGB nyo. Yan pa din ang informasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Turo diretso kan istorya. Si Luens na Barcena nasa linya. Luens, go, good morning. Salamat Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos ng mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta. Nilay pa talagang unyan ang ekonomiya. Sa lado kang pagta-transport nin kadakol ng mga produkto sa mga heavy trucks asin equipment, asin iba pa sa Albay. Kailan ta nagtao mismo nin aviso ang DPWH Region 5 na may mga lugar pa sa Premier Distrito asin Tercer Distrito na primeramenteng agihan na dai pa pwede agihan kan mga darakulang sakayan. Ini pagkatapos na ipagpaabot ni Madam Lucy Castañeda ang tagapagtaramkan DPWH Region 5 sa DCG Beños, Enot and Basud Bridge, digdi sa Santo Domingo na passable sa na ini sagkod sa ngunyan sa mga light vehicles. Kailan sa na-damage na parte ka ini, asin sa mga vehicles na nagkikirin in relief goods, allowed ini na paso kaya mag-agi pero sarong beses na andua ining Santa Misericordia Bridge tabi Serpio, Santa Misericordia Bridge number 2 passable sa na ini sa light vehicles dahil man sa may damage ng parte kay ini sa nasambitan ng tulay. Pantulo ining Ligao to Tabaco Road ang nasisi section sa nasambitan ng lugar sa Bluyon Road, passable sa na ini sa mga light vehicles dahilan sa nag-collapse na roadway kaya one lane ini. Alagad kan Nobyembre 8 kan alas 6 nin pagkaaga, passable ini sa gabos na mga type ni na vehicle aragad kinakaipuan manggiraray na mag-ingat sa pag-agi digdi para sa seguridad asin para sa kaligtasan. So mga maaragis nin mga heavy equipments kung mapasiring sa TV asin sa iba pang partikan Premier Distrito, pwede daw umagi sa Pilican Camsur to Tigaon to Albay Boundary Road dyan sa may TV to Sangay area. Gabos man ng mga partikan na kalsada o kaya tinampo sa gabos na partikan na Bicol Region, passable sa gabos na mga type ni na vehicle sa mga oras na ini. Sige. Yan tabi Sir Pian, mga dagdag na istorya, ali sa Regional Center Site, ako po si Luens Burse Barcena. Commercial kita. Pakalis kan mga pagirumdo mabel tang programa. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge, para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge. Para lahat tayo, chillax. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat.
Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Puro aldaw, naghihingwa kita. Nganing madanasan kan pamilya, ang siram kan buhay. Maut niya itong mamati aninda. Ang sulit na ginhawa, arog kan premium na kape. Kaya para sa kuya, Great Taste Premium. Ang iniinom ko dahil sa sulit siram sa pagnamit, asin sulit siram sa saktong isog kan mas mahal na kape. May aroma pa na nakakaakit asin nakakapukaw. Gikan sa 100% Robusta coffee beans na daitipid sa lasa, magiyan pa sa bulsa. Great Taste Premium. Nametan at sulit siram kan buhay. Sulit sarap with Great Taste Premium. Feel mo pa, panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo every day, every week may 50k. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a #SafeWash with Safeguard. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan
Ang Fresca Tuna 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sunny Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sunny Puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bye, Mom! Mwah! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa bilog na nasyon, Pilipinas. Butobot kan Palasyo Malacanang, kabayan Vince Villar, nadangog muna naman giraray, inipong butobot. Kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos Philippine Standard Time from Pag-asa alas 9:34 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Coke Studio. Feel mo, panalo promo. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf Rinse Conditioner STD Liquid. Mag-Surf Charcoal Fresh. Para charcoal protektado, kaya mas blooming ang bango. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Generica Drugstore. Di kalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actimed Generics. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais.
5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Buwelta na kita sa programa Tingog kan Banwaan, apudang tagirari ang pag-asa. Pasensya na po kamo kung nakahuro na ini o kung ano pa man, pero mas maray na ito na nauurot tatabi. Tamala mo ining kamugtakan tangon yan, bagabunjing. Sorosimana na sana. Pagkatapos ka ining Ulysses, igwanin nagbibilog na naman. Igwan nagbibilog na naman sa ibaba kan sa luwas pa ini kan teritoryo kan Pilipinas. Nadangog na po ini kasubago sa nainot na programa, pero ini po kaya ang pigapod niya tong lead time. Lunes pa sa nangunyan, nganing da kita mataraka, ini ang panahon na makapagpreparar kita tabi, ha? Okay, sige po. Aapudan ko munaan Pag-asa Ligaspi. Mas magayon ito tabi. Nasusatuya man na mga paraan tabay man sa tingog kan banwaan. Malinawan man, matauan ni nagakanigong informasyon. Kaining nag-adang-adang na bagyong si Ulysses. Iyan na bagyong Rolly Bunjing, hahaliunaan sa mga pangaran kan bagyo opisyalmente digdi po sa Pilipinas. Taan mga bagyong nagtaoning distrosong marhay sa buhay lalo na. Pati na po sa propriedad, tabi ha? Pinaghahali iyan sa listahan na kan pag-asa. Tabi? Tanganing dahil na magparakagirumduman pa, nagriring tabi Pag-asa. Hello Pag-asa, good morning. Si Pio po, kandi si GB. Good morning din po sa inyo, Sir Pio, at sa ating mga taga-pakinig dyan sa DJ, GB. Ay, who's on the line po, sir? Tabi? Si Michael po, sir. Michael Francisco. The great Mike Francisco in the house. Sir Mike, nako, sus Mariosep naman, oo. Sorosimana na sana ba kita bibisita kan bagyo nung ginibo mo dyan sa Pag-asa? Oo nga. Sir Mike, hain na tabi ining si Ulysses tabi. Go ahead po. Opo, ito yung binabantayan natin kahapon na low pressure area. Naging tropical depression to kagabi. So may severe weather bulletin tayo kagabi. So itong pangalan siya, Ulysses. Itong Ulysses na to ay pangatlong bagyo ngayon buwan ng November. At pang 21 itong taon 2020. Itong tropical depression Ulysses namataan kaninang alas 4 ng madaling araw sa layong 800 kilometers silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Ang kanyang distansya sa Legazpi ay nasa 1,045 kilometers silangan Timog Silangan. Ang coordinates 10.1 degrees north, 132.8 degrees east. Ang kanyang taglay na lakas na hangin ay aabot ng 45 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na abot ng 55 kilometers per hour. Ang kanyang galaw ay pahilagang kanlurag sa bilis na 15 kilometers per hour. Itong nasabing tropical depression ay galaw niya ay pahilagang kanluran at mamayang gabi hanggang bukas ng umaga mananatili itong pa northwest. Yun nga lang, pagkatapos po mag northwest ay mag-westward po ito. Pagka westward is pakanluran. Yun po ay medyo base sa forecast ay tutulukin po ang kalupaan. Actually, dito sa Bicol region ang kanyang katahak na yun. So, dahil kung sa westward po siya, after siya mag-northwestward, possible po siya mag-landfall Wednesday doon sa northern part ng Catanduanes, mga municipality po doon. At dahil sa karagatan po ito, favorable po siya na maging tropical storm
within 24 to 36 hours. At pagkatapos po nun, dahil nasa karagatan pa rin siya, maaari pa siyang lumakas. At yun nga po, maaari siyang maging typhoon category bago mag-landfall. At para naman sa ngayong araw, ang magiging pagtaya natin ng panahon ay yung maulap na papawirin na may kalat-kirat na mga pagulan at pagkidlat-pagkulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan hanggang hilagang kanluran ng iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala pa naman tayong gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Sir Mike, good morning. Pag naputol po, magre-redial ako, Sir Mike. Ano po? Aba. Ano po? Sir Mike, yan yung data, 4 a.m. ang location niya na ibigay mo. Now, mga halos 5 hours na ang inabante niya, taking in consideration yung kanyang speed and direction, more or less sa inyong kalkulo dyan, saan na po siya ngayon? Go ahead po. So, pagka 15 kilometers ang tinatakbo niya pa northwest, yun nga lang, hindi siya direkta kasi kagad dito eh. So, maaring 5 hours, nasa 75 kilometers po siya. So, possible po, nasa... Insofar as Legazpi City is concerned po. Opo. Nasa 900 plus lang tayo kilometers. Okay, so we are 900 plus kilometers away from the center of the storm. Tropical depression po. Center of TD Ulysses. Okay. So more or less, sa oras na ito, Legazpi ang pag-uusapan, 900 kilometers away from the center of Tropical Depression Ulysses. Ano po? Aba. Yan. Now, ang kanyang movement is northwest as of now at 15 kilometers per hour. Ano po? Apa. Okay, now, sabi mo baga, westward ito. Mga after ilang oras po siya mag-westward? Bukas pa po ito. Bukas. Maaaring ano. Kasi ang northwest nitong galaw hanggang bukas ng umaga. Yes, okay. Martes. Ano? So bukas ng mga tanghali o hapon, westward na siya. Ano po? Westward po siya. Okay. Bakit po siya nagwe-westward, Sir Mike? Katulad po ng mga bagyong nakaraan, Quinta at saka lalo na si Rolly. Si Rolly po ay yung po yung unang forecast po niya ay parang pa-central Luzon. Yun nga lang, dahil nga dito sa high pressure na ating may high pressure po dito sa Siberia. Pagka ganitong panahon po, yun po medyo lumalakas po yun or humihina, depende po kung saan siya umaabot. Yun po ang isang system na maaaring magpigil o magpaiba ng direksyon dito sa mga bagyong mga dumadaan. Opo. So nakikita ninyo dyan sa inyong mga instruments and sa inyong pag-compute ng lahat-lahat na data, yung high pressure sa may Siberia ang siyang magiging kausa kung bakit kakaliwa siya mag-westward and matutumbok ang Bicol comes Wednesday. Sir Mike, tama po ba? Opo. Okay. Now, may possibility po ba kayong nakikita na itong high pressure sa may Siberia mawala na o humina man lamang para wag kumaliwa itong si Ulysses sa Miyerkules? Go ahead po. Actually, itong high pressure na to, it's either lumalakas po siya or humihina. Pero pagka ganito mga buwan ng November, December, January, yan po yung mga kasagsagan, yung malakas po siya. Na kung minsan po, umaabot po sa atin yung hangin na malamig, di ba? Pagka may panahon na malamig na hangin, pagka ganun po. Nasa panahon ng amihan po yun eh. Opo. So with that statement of yours, ibig sabihin, we should really brace for westward direction ng Ulysses comes Wednesday. Iyon po ang pinapakita rin ng mga models. Opo. Now, meron din Oo. So Wednesday, magwe-westward na siya. Pag nagwe-westward na siya sa Wednesday, anong lugar sa Bicol ang pinakamalapit sa mata sa Wednesday? Actually, Tuesday pa lang, medyo pa-westward na siya.
So, mag-start na siya pa westward hanggang sa umabot siya ng Wednesday. Ang forecast po natin by Wednesday ng hating gabi. Doon siya sa northern portion ng Catanduanes. Yun po yung mga municipality po doon. Yun. Yun po yung lugar ng mga Pandan, Bagamanok. Yun po ang lugar na yun eh. Yan, okay. Sige, Pandan, Bagamanok, Karamuran area. Ano po, Sir Mike? Opo. So Tuesday pa lang mag-veer na siya westward, kakaliwa na siya. Then ito, by Wednesday midnight, we're talking in here, yung sentro ng bagyo, malapit doon sa may north portion ng Catanduanes. Pero, i-consider natin, yung kabuuan ng bagyo, ano po yung kabilugan? Gaano po siya kalaki ngayon, Sir Mike? Sa ngayon, ano ba lang to? Tropical depression. Yeah, mostly pag ganyan, mga 200 lang yan, o 300. Maliit po siya. Yung cloudiness lang po niya, medyo, ayun. Medyo malaki. Kaya nga may trough, trough na po tayo ngayon. Opo. So may mga outside na cloudiness na umaabot. Okay. Now, kung ito, ang kabuuan niya, como tropical depression pa lang, yung kabilugan niya, 200 to 300 kilometers pa lang, Sir Mike. Ano po? Aba. Okay, now, kung halimbawa hindi siya lumakas, maging lagi lang siyang tropical depression, balikan natin yung reference point na Wednesday pinakamalapit sa mata ng bagyo ay yung mga north portion ng Catanduanes, that's Pandan, Bagamanok, Karamuran area. Yun sa mata, ano po. I-consider natin yung kabuuan ng bagyo na 200 to 300 kilometers per hour. Mga alin pong lugar ang aabutin ng kabuuan ng bagyong iyan? And wag lang tayo mag-concentrate doon sa sentro ng mata. Aning mga lugar pang abutin? Buong Bicol ba hanggang Legazpi ba? Over? Maaaring abutin tayo yung mga pag-ulan dito sa Legazpi bago maghating gabi po na Wednesday. At kung may advancing clouds pa nga ito, maaaring bukas ng gabi, meron na tayong mga pag-ulan. Ngunit yung pag-ulan na to, hindi ito continuous. Papasok ba yung Legazpi sa katawan ng bagyo sa Wednesday midnight? Kasi ang pinakamalapit sa mata is yung mga north town ng Catanduanes, and we presume na yung Catanduanes, pasok yan sa katawan ng bagyo kasi malapit nga sa sentro ng mata yung north portion. Pasok yun sa katawan ng bagyo, yung Catanduanes. Ano po? Yung Catanduanes. Oo, taking consideration itong 200 to 300 kilometers na kabuuan niya. Diameter. Oo, diameter. Yung Albay and Legazpi, pasok po ba by that time? Maaaring hindi. Ayun. Dahil nasa northern portion siya. Ayun, oo. Northern portion siya. Kung pumasok man, is lang. Konti. Halos nasa dulo tayo. Konti lang. Halos nasa perimetro lang. Opo. So the problem would be yung Catanduanes talaga. Opo. Yun nga po. Pero yung unang mga, yung sa weather advisor, ang niya is sa Central Luzon eh. Yun nga, medyo habang tumatagal, siyempre magbabago direksyon. Yun nga lang po, pasubsob niya. Yan, oo. Pa-westward. So, bumababa. Yun ang medyo nakakatakot po dun eh. Bakit nagpapakita, kahit yung mga models, nagpapakita na medyo bumababa po siya. Yun na nga. So, we're talking in here of yung worst scenario. If bumaba, at least naka-impart na tayo ng advanced information sa ating mga tigapakinig, lalo na sa Catanduanes. Ano po? Opo. Okay, so what's the possibility na lumakas pa ito? Como ang distansya niya ngayon is, kung Legazpi pag-usapan, as of press time, more or less 900 kilometers away from the center tayo ng Baguio pa. Apo. Pwede bang lumakas pa ito, Sir Mike? Yun nga po, may fork. Naputol na yan. Naputol na. Kasi kung magkusog pa ini, ayun na po yan. Mag-antabay kita. Nako, Isus ko. Yan, naputol na. Sir Hello? Mike? Opo, Sir Mike. Apa. Opo. So, pwede pa bang lumakas ito? Opo, within forecast po natin, 24 to 36 hours magiging tropical storm ito. Nako, so lalakas pa ang kanyang puwersa. Ano po? Opo. Yan. And within 24 to 36 hours, sa loob ng peryodo ng mga oras na yan, magmula ngayon, Opo. bibilang tayo ng 36 hours, sa loob ng mga peryodong yan, pwedeng lumakas pa
Sus Actually, Mario. ang sinabi ko nga nun, kahapon pa yun yung forecast na yun. Oo. So, pwedeng na. Mm-mm. Within 24 hours na siguro yun or 24 to 30 hours. Yun na nga, pwedeng nag-gain na to ng strength. Ano? Opo. Now, so what's the possibility kailan magkakaroon ng storm warning signal sa Bicol at anong lugar? Go ahead. Yun nga po, sa pagpapalapit niya yan, dahil nandito siya sa pagka mataas po siya, level niya yung northern portion ng Catanduanes, maaaring, kasi pagka ang tropical depression po, meron po tayong lead time na 36 hours. Mm-mm. Okay? So, kung ang bandang landfall nga is ating gabi, ng Wednesday ng gabi, maaaring bukas po. Yan. Maaring bukas. May tropical cyclone wind signal tayo. Oo, sa... Pwedeng, or mamayang gabi. Maring mamayang gabi. Mm-mm. Depende po sa magiging situation po. Opo. Pwede pong kasi maglalabas na tayo ng mga bulletins niyan. Mm-mm. Kasi nga, di ba, bago tayo darating dun sa may sentro ng mata, dadaanan na tayo ng katawan yung unahan niya. Opo. Kaya yun So, po. So, maaaring ang Catanduanes ang unang mabigyan ng tropical cyclone wind signal. Mga kailan po? Mas malapit po siya. Mamayang gabi, pwede na. Pwede na po yung sa Catanduanes. If- Sa 36 hours na lead time. Sa lead time. Pasok siya sa 36 hours na lead time. If hindi magbabago ang direction nito at speed. Ano po? Opo. Ang ikinatatakot natin ngayon, Sir Mike, kasi parang ganito yung unang projection ng Rolly. Mataas. Diba? Ganito din sa north portion ng Catanduanes. Yun. Then bumulusok hanggang sa nasubaybayan natin. Opo. Hanggang sa... Na-monitor po yun dahil mayroon tayong radar Yeah. Nakita talaga na Yan. yun po. Yun na nga ang sunod kong question ngayon. Opo. Papaano na natin to mabibigyan ng accurate, timely information ng ating mga tagapakinig na wala tayong working radar Doppler station sa Catanduanes? Meron naman tayong Doppler radar na iba na ginagamit. Pwedeng dito sa Daet. Nga lang, medyo malayo ang Daet. Kumbaga sa pag nakita po niya ng 400 kilometers, medyo ang bagyo, mas malapit na sa lugar natin. Kaya nga, kumbaga yung kalaban, makikita niya, andyan na sa mukha niya. Oo, yun. Itong sa Bato, Catanduanes, nasira, meron siyang range na napakalayo pa, makikita na yung bagyo and makaka-advance information dissemination na tayo. Opo. Ngayon, Yun. kung Daet yung ating aasahan, malayo yung Daet sa Dagat Pasipiko, makakabigay siya ng informasyon, yung bagyo andyan na sa ating pintuan. Opo, yun. Parang gano'n. Nako. Kaya nga, as of now pa lang, malayo pa, very eager na kami dito sa DCGB na ma-disseminate ang informasyon na yan. So we prepare. Sana huwag itong bumaba And sana yun lang po, yung Monitor Daet po natin yung- makabigay din ng impormasyon agad-agad. Ano po? Mayroon pang isa. Saan po? G1 Eastern Samar. na may Daet po tayo doon. Okay. May Doppler radar po tayo. Mhm. Pero kung mas reliable in terms of percentage sa 1 to 10, 10 highest 10, mas maganda kung hindi nasira yung dito sa atin sa Bato, Catanduanes. Opo, kasi fronting the Pacific yun . Tama ka dyan. Fronting the Pacific yun. So, paano tayo makakailag kung andyan na yung kalaban sa harapan mismo kasi hindi natin na-detect on time? Ay, nako. Maaga pa lang, mag-prepare na po tayo. Tama ka po dyan, Sir Mike. Kaya nga, lagi namin kayong tinatawagan. Maaga pa lang, mag-prepare na tayo. Sige po, Sir Mike. We hope and we pray. And dito sa mga models na naman, alam mo, sa Facebook ngayon, sa internet, hindi na natin babaliwala. Meron na naman mga nakikita. May tinuturo na naman. Sa baba na naman ni Ulysses, meron ba kayo nakikita din yan sa inyong mga international monitor, Sir Mike? Medyo pa lang, mga cloud cluster lang naman. Ayun na. Medyo nagkukumpul-kumpul na namang malokotoy na yan. Nag-uusap-usap. Wag naman sana na. Tama na po. Tama na po. O sige, Sir Mike, napakaraming salamat po sa informasyon, Sir Mike, ha? Apa. Sige, thank you so much, Tabi. Yan si Sir Mike Francisco ng Pag-asa Legazpi. So, bago ko sa imo i-turn over, Bunjing, mga G na po kita. Please. Bako na ini basang-basang. Mga G na po kita ipadagos dagdagan pa
You can just imagine. Yaon pa ang COVID, binareta ni Ands. Dakul ang mga nagkaorla kita naman sa Bicol. Maray nga ni tigdi sa Ligaspita, daih ni nagpositive. Sa probinsya ng Albay, saro sana. Tinira kita kan kinta. Rinapunggas kang roli ang Bicol, lalo na sa Catanduanes. Taod-taod makakahuron taman si Gobernador Boboy Kua. Lalaugo na naman kita kaining si Ulysses. Uto man, nahihiling man kan mga tagapag-asa sa indang satellite monitors, may nagkukumpul-kumpul na naman na panganuron sa baba na naman sa luwas kan teritoryo kan Pilipinas, sa may baba kan Mindanao. Tama naman po. Tama naman po. Mga di kita nintodo, what's happening now? Sa Catanduanes ngunyan, taod-taod madadangog nindo, so pag-eskwela duman, bunjing, day na ng eskwela, pundungo na yan gabos, sagod na day nakaka-recover. May orden kan ang gobernador. Yung mga online, module, day ngo na. Tanong imo module mo, nagkaduro mo, darapaan mga harong. Siyam sa 10, lalo na sa mga nasa eastern side na munisipyo sa nakahampang sa dagat Pasipiko. Bato, San Miguel, Birac, San Andres, Higmoto. Siyam sa 10, light materials, maging mga masarig, destrosado. Tubig, problema, kuryente, inda kung makabulta sa sentro kan Birac, Disyembre. Kita digdiman sa Bicol, sa mainland, Ginubatan, First District, Tiwi, Malinaw, Tabaco. Grabe. So mga presyo ngunyan, nagralangkawan bunjing, gulay, sira, karne, marasa pa mambaya igwanin minagiribo pakaan. Ngunyan uyan na naman si Ulysses. Plus the fact, tibaad sa aga maapudan taman nga ni si Sir John Dalida, Assistant Secretary John Dalida kan Pag-asa. Hinaputan na ki Sir Mike, anon efekto? Taso Doppler radar sa Catanduanes, destrosado. Daining operation ngunyan, nadangog tatabi baga, exclusive, may boses. Yung chief duman kan Pag-asa, si Jun Pantino. So Doppler radar station, chief duman sa Bato, Catanduanes, ground zero. Tinamaan kan mata kan bagyo. Inagihan ba kung inagihan. Tapos tinamaan kan kabilugan kan lawas kan bagyo. Bato. Dai nag-operate sa Doppler radar. Paano makakataonin timely information na dai duman nin ikipahes? 100 million plus ang danyos sa Doppler radar. Iyan na radar naan sa Bato, Catanduanes. Ang location kan Halangkawon sa Bulod. Nakampang sa dagat Pasipiko. Dainin obstruction. Hiling na hiling niya yan ang Advanced Forward Station kan Pag-asa Bicol. Harayo pa hiling na ang kalaban. Tinao kan Japan ang ekipahes. Nawara ito. Istruktura na sa nagtitindog. Tama so tara mo ni Sir Mike, igwaning sa daet. Pero so sa daet mas harayo. An sa iyang range, so iabot kan sa iyang panghiling kumbaga, halipot kumpara digdi sa Bato Station. Kaya posible, so sa Bato Station, harayo pa, nadidetect na. Harayo pa sa bagyo na isihan na. Di makukompute na, kan mga taga-Pag-asa, ang direksyon, ang hiro, anong oras, anong aldaw, matama, bako sumata, di kita magpara-konsentrar sa mata, bago kita maabot sa mata kan bagyo, so inutan ko na sa perimetro, so lawas, kinuro, kuso na kita. So mata, taod-taod na yan. Makukompute na kan mga taga-Pag-asa, anong oras, sa inmadalagan, pera ang pwersa. Nyatawaraan na ito so Bato, an kukuha aning data so sa giwan, buda ining so sa daet. Sa distansya pa sana, kung baga sa boxing, pag muklat mo,
Sukamao kan kalaban mo, o yan na, tuminama na sa pangamo. Iyan po ang sitwasyon. Kaya tabi, mga G kita tabi, ano daw ang maray ka, di? Siguro, ano daw kung magkaigo ng synchronized na perdon? Bawal man magperdon bagang yata, nagralakaw bagan, nagkurumpul-kumpul, bawal. Ano daw kung magkaigo ng synchronized na pagmimisa sa mga istasyones ng radyo? Tabata ining direksyon na naman na inikan Ulysses, romdom nindo Sorole, halang ka baga ito primero, ngaya northing parte man kang katanduanes. Sige subulusok sa do na subato, an inagyangkan mata, pero sulawas, sinakob na una. O, mala baga yun an kamugtakan duman sa katanduanes. Sagkod kita digdi. O, kung magpadagos ini, sabi ni Sir Mike, tiba, adyan na banggi ngayon, may mga signal na kitang erase. Tiba, possibilities lang po yan. Possibilities. Kaya, ang pagpreparar baga tabi, perming for sa war scenario ang pagpreparar. Hello, good morning. Sir Pia, good morning. Opo. Dapat, dahil na muna magpakarayong kang atik so mga kuyang ka palipason mo na si Ulysses. Saro nga ning problema paan, Sir Baya, tabi. Oh. Baka madubli kita kang kuyan. Iyan, tama ka dyan. Oh. Materialis. Tama ka tabi dyan. Oh, papano? Dagdagan tagayod siguro paan pangadji, buda panarig. Ade? Ano na ini? Susko, ano na ini? Grabe. Sige tabi, sa tagasayin ka po? Taga-daraga, sir. Salamat din maray, ingat tabi dyan sa daraga, ha? Sige tabi. Sige. We will be right back, Bunjing. Ilawag mo na subareta, saka na kita maghabol kan mga patalastas na halawigon. Go ahead. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas G stress nin aga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon alas 10 na bareta sa lado nasyonal, pipa enot ni Presidente Rodrigo Duterte sa expanded task force kan Department of Justice ang pag-imbestigar sa mga anomalya sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sigon kay Senador Christopher Bongo, partikular na pipatutukan kang presidente ang mga ghost projects na naging systematic na ang korupsyon. Sigon kay Senador Go, partikular man na pipatutukan kan presidente ang kamugtakan kan mga proyektos na ini asin ang pag-isi kung sisayan mga embeltong asin koruptong opisyal. Apelasyon kan senador sa mga nasa gobyerno, napakarayo na ang trabaho asin likayan ang pangungurakot. Alas 10 na bareta sa lado nasyonal, pinagsurat News Director Edwin Peralta, katuwang si News Manager Mardela Bunjing, tanay sa technical control sa IT si Mark Sian Madrid, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow, kompletong nutri-chan para grow happy. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Namipidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na sin strawberry flavors, kaya day madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascough, the #1 Vitex Regundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Tanog pa lang kan Red Horse Beer. Siram. Kada turo, rakrakan ang siram. Iyan ang Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango! Sir Fabcon Charcoal Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
ugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C. Tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8 siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako bikon. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bikon lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako bikon lang, buon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sa ngunyan. Na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako bikon. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bikon lang sa puso ko. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4.
Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige ang dial ko sa cellphone number po kan gobernador dyan sa Catanduanes kundi cannot be reached na tabi. Arab, sabuton tang sitwasyon dyan ta bako patabi normal ang dalagan. Pahirapan pa ang signal dyan kan mga telcos sa Catanduanes. Inutuntasin data. Mala mo yan baga na dangog taso pag-asa. Catanduanes na naman ang natutumbok kan bagyo. Sa kadakulaan na 200 kilometros, ang kabang akaan sang gatos, and dumakula man 300, ang kabang 150. So nasa laog kan 150 teritoryo kan bagyo, iyo yan, kukuro-kusoon kan bagyo. Bago sumata, bago sutahaw. Sabi yan, kundi cannot be reached na tabi. Siguro dahil na naman yung signal duman ang globe. Buda so smart, gabos na number, tig-apudang ko, or nasa lugar na dahil paning signal tabi. Mas magayon na makaabiso na dyan ang kataan gobernador na naman. Pero we have to understand na bako pa talaga normal ang sitwasyon dyan. And so mga parasira tabi, pauro-utroan dyan sa Catanduanes. Dahil na tabi magpara lawod. Igo baga dyan nagkawarara, igo nagkagarada na parasira. Please, kung nag-antabay ka mo, magbiriltada na. Buda suyaon pa sa gilid, dahil na tabi magparalawod. Kung ano sa nanguna ang madisponer na pagbuhay-buhay dyan sa daga, tamala moan. Kada beses sa nabagyo, igwan ng perming nawawara. An iba nagkaka-recover, an iba dae. So iba garadan. So what happened sa information dissemination dyan kan mga opisyales dyan sa DRR? Tabi. Ngunyan pa sana, kung igwanin mga gustong maglawod dyan, tama na muna. Dae na maglawod. Tatibad abutan na naman kan aribada. Masabi nga ka mo, malinaw man, iyon na nga niyan. Dahil nagpinsar, iyon na baga. Mala mo yan, piraso nagkagarada naman dyan ka nakaaging bagyo. Mga parasira, so iba nagkakuroa, so iba dae. So iba nakasalbar, salamat. Yan tabi Kaya, mga parasira dyan sa Catanduanes, dahil na muna, siring mandigdi salbay. Tabi, iyon naan. Mas maray nag-ingat. And good morning palang tabi, kay Teacher Sherwin Manlangit. Sir, maray na agatabi kay Sir
Sherwin Manlangit kan Islacom Virak Katanduanes. Salamat tabi nin marhay sa pagpagamit kan sa imo man na fasilidad VHF Radio. Diyan kay Teacher Sherwin Manlangit kan Islacom Virak Katanduanes. Buda sa PYZ Enterprises tabi tatabunjing ano. Yan, kay Sir Raul na Kalyo. An sa tuya man nakapartner sa komunikasyon digdi sa DCGB. PYZ Enterprises, salamat tabi sa pagpagamit man kan sa imong mga ekipahes. Base na makusugon, buda portable radios tabi. Yan sa Islacom man tabi kay Teacher Sherwin Manlangit. Good morning as in thank you so much man sa pagpagamit man kan sa imong fasilidad. Ano? So yan, tabi ha. Magpangadji o yan na naman, mainit bagaw. Yung bagay ni Bonjing, so kamugtakan. Pareho kan riming. Mainit, bago subagyo. Signal number 3, dahil panaguran, dahil ning paros-paros. Po na ning bomba. Mag-aalas 9 nin udto. Bako Bonjing? Ayun na yan. So nangyari man kan riming. So, Rolly, yung mga bagatabi, medyo dahil pang uran. Sagkod na na-detect neto kung pag-asa baga. Dahil man kita nagkulang digdi sa DCGB, pigtataram na ni Jun Dalida, Asik Jun Dalida, near super typhoon. Sagkod na kan maaribada na, super typhoon na. An medyo nakaka-console ning dit tatabunding ta, sa magnitude na ito kan bagyo, an gadan, dahil nag-abot nin gatos, Bonjing? Super typhoon na ito. Yan. So, ikumpara mo sa level kan kusog, ang gadan di ito dahil nga nagsampulo. Dahil tapighagad na magdakol. At least, maray, nakapag-antisipar sa tawo. Maray, inasensa nakapag-antisipar sa tawo na tauan ni nagkakanigong impormasyon. Bago pa umabot ang bagyo. Yan. Takon sa ibang lugaran, hilinga sa Yolanda, ginatos bagasugadan Bonjing ade. Suriming, ginatos sugadan. O kita digdi, naka-antisipar. Kaya dahil man ka mo masyado tabi magparakwan sa dahil man nido pagparadoonan igwan ni nag-text ako halabaonon na sa pag-asat. Dahil man po nagkulang ang pag-asa, tabi. In fact, natututukan tayan, 2 aldaw pa pinagasabi na near super typhoon iyan. Sa ibang mga weather station sa international, pigasabi ng super typhoon, iba po duman manan sa indang standard, Iba, digdi sa pag-asa, iba man, tabi. Kaya igwaning diferensya talagaan, igwaning diit na pagkakaiba. Pero sabi bagaw, piglasipikar man bagasukwan, super typhoon. Iyan tabi. Hilingon nindo sa kusog na ito, ang gadan, pero dahil nga nagbabainte, di at least igwanin maray-rahay man na pagprepara na kita di. Ipagpadagos tayo tabi. Nganing dahil kita po mapiligrohan na. Sige, yan po muna. Maray na agagiraradya kay Teacher Sherwin Manlangit. Teacher Sherwin, DepEd Teacher 2. Yan, DepEd Teacher 2, Sherwin Manlangit sa pagpagamit kan sa imong komunikasyon kan Islacom. Maray na agatabi kay Kagawad Bong Logronio. Kan Boys and Paints, the best man. Kagawad Bong, good morning tabi sa imo. Maray na aga po, dahil pa po kami nakarecover uya sa Katanduanes. Tutumbok ko na naman ni Ulysses. Dahil pa naarayos ang mga harong. Sarong beses pa lang nakatanggap ng relief. Sana naman po, Lord. At tayo, tama ka po dyan, tabi, 5225. Inipong kamugtakan tadigdi sa segundo distrito kan Albay. Buday ba pang mga pagtaraning na lugar, Bonjing, paraiso na ini, komparado sa sinapar kan Katanduanes. Maniwala ka mo. Duman nahiling mismo. Nahiling ta mismo. Kan sa tuyang mata. An distroso duman. Paraiso na ining kamugtakan tang inidigdi. Kumpara sa katanda. Tapos uwi na naman. Titirahon na naman ni Kwan. Nako. Please, tama na po. Mga jinin todo ha. Dipisil. So mga dahil namo na kan yan so mga sa kuryente tao yan nga ni nagadang-adang na naman baga
Nako, paano na kita kaini, tabi? Sige lang. Kaya tayo ni. Tingog kang banwan! Pwede na bunjing. Aning mailaog mo diyan. So, mga dapat mo man na ilaog pa. Anong Madam Muriel? Ano yan, tabi? Sige na tayo habol ta tabi. Ay, igwaning babasahon. Sige na marin na tabi. Tanganing daimang kita. Masyad. Ano da? Kevin Francis Arevalo. Wallet. Garo day man ako ning kong kaini. Saturday. Saturday. Baka igwa kong nabasa o kung ano, pero day manigining ipanag-turnover. Gari public service lang ata yun, or what, day kita nin, ay nga kung mabasa ka na, sa kadakulan ka na, sa tuwi day manigining pinag-turnover tabi. Baka may nabasa ako na nawawara gayud or what, tabi ano, sa tiap Madam Muriel. Tingog kang banwan! Alamat po kan sa ido pag-antabay, asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa ring may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. Mare, ang healthy and bright ng anak mo.